Ha? Hello guys. Ilhan gini mo. Tulog kayo. Ano pala ka? Kain mo na kay gutom na eh. Hindi ka kumain yan. Ba, hindi mo picture-picturing. Una, parang... Ayun na ayun. Picture ka pa oh. Sorry ba kung unsay sudan para ma... Muna ako sudan manok. Picture pa. Ang video. Mukbang ka, o niya. Kuan. Dapat yan eh. Pakita pa niyo mong paano pagluto sa manok. Ayan eh. Walang namin manok. Kasi nangihina si mama. Sabi nito, and sure mo. Ang ganyan kinalalo. Wala na. Shampoo na? Wala, because it may stop at the surface. Use Creek Silk Care Fall Defense. Its advanced hair reborn technology and immunity complex penetrate hair 3 layers deep. Saving hair. Hey, here's the stronger hair Man, ano yan? Doon tayo hihiga sa ano. Ano bang dapat ihawak sa pang-speed? Mayroon itong camphor, menthol, at eucalyptus oil. Bilis ginhawa mula sa ubot baradong ilong. One day, you need 6. Ano nga na magmukbang ng manok. Gusto ko ng gulay. Sa daming anticat lahi, ay 99% ng value. Anticat protection, Parang luto gulay. only anticat. Parang bagong yung kahit na. Diba? Yes. Hindi na kumatupa mo. Tubo. Pilit pa naman. Pilit. Ano? Pilit. Ang pilit. Pilit. Pilit ba? Nagpi. Pilot daw kaya. Babag ay babag. Kalayo lang. Sa parang. Bakit? Stop. Stop mo? Doon na ako kumain ako. Dahil naku-stop yan. Stop. Dapat guna kahit tubo na tayo natin. Basta, iba yung suspension. Iba ganyan magmukbang ka ba? Parang sinana? Ganado ba? Alam mo. Pinupuyat kasi ako ng aso na yan eh. Dehydrated pa kaya. Yung beses nag-ano kagabi.
tatanungin lang naman sana kita kung magkano bang oven. Kasi parang, Bale, ika-cancel niyo na po yung mga order niyo. Tapos, hindi naman. Kainis. Ito manaluto, ako yung signal. Pero paano ba? Lambot. Paano istasyon? Hindi nga, sa signal nga yan. Sa istasyon yan, doon sa signal sa istasyon dahil nag-konekta. Di yung sana mag-konekta kung signal. Sa signal nga yan. Nawa oh. Bulis mga kuan. Hindi mo nakasabot. Doon sa Manila mo. Nag-ergo man sila. Hindi mo nakasabot doon. Sukat niya saan? Para po nag-iyaron. Ano yan? Kasi, sa kanya. Mag-TV pa kayo. Hi. Mukbang. Manok. May ano? Si Adol. May ano? Para bukog. Ayusin mo kasi yan dyan. Hindi mo pagsandok ng kanin, hindi alam. May sabaw ka. aalis ka. Opo, dito kayo, di ba? Ay, huwag na. Kasi sa school yan eh. Talaga? Ako tama-tama, may mag-home service ng masahe. Kailangan mo ba? Ay, napunin kailangan. Pamasahe. Hindi mo na, pamasahe ka. Ay, iba po. Pamasahe sa taxi. Tay, Ah, kung may baby ha. Ako lang ang tao sa baba, kaya ako nagkailangan ipagkita na lang. oo. Sige. Ay, teka. Therapist o kaya manager? Kevin, Last mo na yun. Hello, Mr. Martin. I just called to let you know na may schedule na ako for our meeting. Sige, kayo po. Sa makalawa sana. Makalawa? Baka may masahe ako noon. Ano ka pa? Masahe. Masahe? Ano masahe? Hindi, may mensahe akong gusto may parating sa inyo na ang inyong ko ay maaaring makipagpulong sa inyo sa makalawa. No, Martin. Paalam. Nakumilag ka kaya konti. Grabe yung pawis mo, tapos likod mo. Libak na pupo kayo. Kahit ka ng dila. Sa po na sa panlibak, diyan ako ba? hello? Wrong number po. Hello? Elsa? Hello? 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 Elsa, hello? Hello po, ano? Si Jorge.
Pero nga mga, masaya ka? Parehas tayo. Matagal ka na ba dyan? Mga 2 years na, ma'am. Tawag lang ulit, ma'am. Kaya ako ginuto. Masunog to, ma'am. Teka. Hindi ibig sabihin maging malupit? Signal nga. Sige na nga. May ayos. Ay, kasuka. Kapal nga. Mabuti ka pa. Madaling kausap. Atin lang to, ha. Huwag mo sasabihin, ha. Naram mo. Ano ba yung amo mo? May nainig. Boat. Tara, Ano mo hindi yan? ha. Ikaw ang hahanapin ko. Ayoko kausap niya si Elsa. So, okay ka pa eh. Ano nga ulit pangalan mo? Ako po si Judith, ma'am. Okay, bye. O, sige, bye-bye. Judith, ano naman po ang Judith? Ano yung sa kukulang? Oo, ayun na. Sige. Okay na galawin. Okay na ako na galawin. Tama na. Wah, hindi siya. Galawin ko kung siya sa hawa na. Okay ba yan? Mas okay to. Hambong ka dyan. Sayang man. Daming ano, madumi. Bakit ba dyan na yan? Malay mo may ano. Alikabok. Tusok. Study yan, ano, computer engineering. Hindi pa lang. Hello mga sir, face ko. Yung product po namin ang labayan. Sige sir, po lang po kayo. Hi sir, try na rin ako. Ay, okay lang, sorry, hindi ko mahilig dyan. But thank you. Ay, isa lang sir. Masarap ito. Ay, naku, sure naman ako masarap yan. Kita-kita naman sa kasama namin, no? Wow, very evident. Ano, sarap? Wala ako. Ako yung isa. Sige na. Mahigit ng 3 million followers ang kilala siya dahil sa kanyang nakakakilabot na misyon. Ngayong 2,000 million doon ng US nito, isang sumpa ang kakayahang din Baldwin na naman. Si Baldwin na naman. Mga taong hindi pa kaunawa ng kakayahan na binigay sa'yo. Ginusto ko ba ito pa sa akin ang kakayahan ito? Hindi ka. May bagay nila. Kahit hindi naman talaga sa Sampo kong bagay. NBK, Sabado, 8 p.m. Waan nga ang istorya ng buhay. Sa Pinas niya. Ngunit na sana, pero hassle ang kape. Yung kape na yan, dahil sa dandruff yan. Ngunit Head and Shoulders, unlike beauty shampoos, tanggal ang dandruff that causes kape. No more hassle sa moment. Goodbye na sa kape dahil 100% dandruff-free ka. I've been setting my son Vitamin Lactose-Free Plus to help support his all-around development for his immunity. Vitamin C plus probiotic amino, corn spray, DHA, and for his clothes, house food. Kaya naman
Kaya sa Unilever's Pansan Herbs, sweet at hindi Pungit. O, diba? Sarap. Iba ang sarap mo. Pungit. Virus and stains can clean on your clothes. Yes, Multi-Bleach Power removes stains and even viruses. Approved by microbiology experts. Yeah, removes stains and 99.9% virus. Frequent hand washing is the first line of defense against germs. Nagiging lahat ng sabon pareho. Hand washing with safe products prevent germs from coming back for up to 24 hours. Wash hands properly. Stay safe. Safeguard. May partner, oh, gwapo. Gwapo, di ba? Sabi naman ba ito? Gwapo, kaya ba? Easy. You need Varex B complex. Studies show that brain and body may start to decline before age 30. Varex B complex has the right amount of B vitamins to help fight the decline. Para iwas na mamahirap sa nanalay na isip. Kapag busy, take Varex B complex daily. Nainis ako sa aso kasi. What happens when you apply Vaseline with therapy? Uy, grabe ka kumain ah. Vaseline with therapy forms a protective moisture shield around your lips, Sigol. keeps them from getting dry. Vaseline with therapy. Doon, ginawa ko yung dalawa. Hindi na ako gustong lang may What if kain. you like to stretch that moment with new Cloud9 peanut butter? It's so good. You peanut butter believe it. Ano ni Sukle? Ha? Gana ko niyo. May kaon pa. Ask Marian. Welcome to my cooking stream. Calming down your fresh choice. Sino inspiration mo sa pagluluto? Family ko. What's your cooking secret? Ay, gigilisa, syempre. Di ba pang gulay lang yun? Hindi lang pangulay. Bakit salsa din? Ay, gigilisa. Garantisado ang sarap. At least taste. Kailangan lutuin. Garantisado, ito masarap. Para like it feels with new Tapos na kami kumain. Cooling UV lotion. May Kotek and Lotus extracts. Bukas na ako Lunes pala, pohon. Magmukbang ako ng kulay. Wala pa ngayon. Kasi bukas sarado, linggo. Ngayon naman, di ako nakaalis kasi pinupuyat ako ng aso ko. Nakainis yung aso ko. Madaling araw, karating gabi, 11 ng gabi, gustong lumabas. Alauna, alas 2, alas 3. Kinumpleto mo na. Paangkong ko na, ako na katapil gets ha? Kung Alaska 45 ang kumpleto. Gusto mo, paangkong na kita. Hindi. Oo ang sustansya sa Ano umaga. nga, yan, angan-angan niya. Inalay mo siya. Ayun. Ampun na kita. Ayan na guys. Mag-ugas pa ako guys kasi magsampay pa ako ng labahan ko guys. Bye bye. Si Bilay ngayon guys, wala sa mood guys. Video lang ako para may ma-upload ako guys. Bye bye. Love you all. See you the next vlog. See you the next vlog. Isang katuta. Mahaho. Kasi amoy papis. Mali, amoy yung pag-microwave na basa ng pawis. Gulat ka? Real time is the right. Pero kahit microwave, kaya